nagbabalik mahal, nagbabalik ng spicy opo mo ni si Kim Chino para naman sabihin sa'yo na talaga nga na mga umalis ka na dyan kasi niloloko ka na niyan. Hoy, sabi ko lang dito, alamin natin kung talaga nga namang nagloloko na yan kasi minsan tayo ay masyadong in love pero ang ating mga mata at pakiramdam ay manhid na at bulag na. Diba? Ito yung sinasabi natin na nagma-micro-cheating na yan na ayaw mo lang tanggapin, ayaw mo lang i-digest. Diba? Kaya naman balik na tayo sa ating Chinitox sa usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. At sabi ko kanina ibibigay ko ang 3 uri ng micro-cheating na kadalasang hindi mo napapansin. Ito sabi ko kanina mahal una, micro-cheating na yan kapag the moves sa social media. Ano yung ibig sabihin nun? Yung digital footprint ng jowa mo ay talaga nga namang minsan nakaka-alarma na. Bakit? Madalas may kausap na tao. Ito yung sinasabi natin, secretive chatting. Nanlalandi ng secret. Di ba? Mahal ka raw niya pero parang meron siyang ibang ka-call sign sa kanyang messenger or inbox. Nako po. Ano pa yung mga nagbubura ng mga messages? Usually ang sinasabi ng mga nagbubura ng messages, binura ko kasi alam kong kapag nabasa mo magagalit ka. Wow! Magagalit. Una sa lahat, kung alam mong mali, bakit mo gagawin tapos nasa jowa ka pa or nasa relasyon ka pa? Diba? May mga tinatago yung mga ganyan. Ano pa? Yung mga nagla-like at nag-heart na mga picture ng iba. Diba? Usually kapag naka-two-piece o di kaya naka-topless, makikita mo yung pangalan, parang napapadalas ang pag-heart mo sa taong to. Bakit? Uy, micro-cheating na yun kapag lagi na at napapansin mong appear ng appear ang kanyang pangalan sa mga likes at hearts ng ibang tao. Mag-ingat ka. Oo, mabahala ka na sa ganyan. At ang pangalawa mahal, micro-cheating na yan kapag may emotional sharing sa iba. Ito yung sinasabi natin na bakit nag-open up ka sa ibang tao at bakit humihingi ka ng companionship sa ibang tao at bakit nagpapa-comfort ka sa best friend mo. Ayan yung sinasabi natin na bakit kay best ka lumalapit kapag tayo'y magkagalit. Kaya mag-ingat kayo sa mga best friend na yan. Minsan yung mga best friend na yan hindi tao kundi ahas. Uy, totoo to minsan inuuna pa nila ibang tao. Binibigay ang oras at atensyon sa ibang tao kaysa sa partner. Diba? Aminin natin sa hindi, may mga ganyang outlet ang mga jowa natin. Pero at the end of the day, hindi pa rin ba cheating ang matatawag sa ganun? Mag-isip-isip ka, diba? Minsan naghahanap ng comfort at advice sa ibang tao. Kailangan lumabas, kailangan umalis ng bahay. Tapos hindi ka kikitain. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, niloloko na kayo niyan. Imagine niyo, imbis ayusin ang problema niyong magjowa, magpapa-comfort pa yan kay best friend. Manghingi ng advice kay best friend pero magkatabi sa kama. Niloloko niyo kami? Uy, mag-isip-isip kayo sa mga ganyang pagkakataon minsan mas excited pa silang magkaroon kayo ng conflict or LQ para makapunta sa mga kabit nila. That's micro-cheating, mahal. So, if ever ayun na yung mga signs, senyales, red flags na nakikita mo, ay nako, 2 out of 3 ka na. 2 out of 3 na niloloko at hindi ka na mahal ng jowa mo ngayon. Diba? Doon lang tayo sa totoo. Realistically speaking, ganun talaga malalaman na hindi ka na mahal at meron na siyang iba. Diba? Yan yung mga micro-cheating na akala mo hindi pa pero oo, may mahal na siyang iba. Simple as that. Diba? Wag kayo mag-alala mahal. Meron pa akong isang bala dito na talaga nga naman magkakaalaman tayo kung mina-micro-cheat ka na ng jowa mo. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!